What's up mga cable? Kala nyo. So, welcome to my vlog. Magandang hapon po sa inyo lahat. So, ang gagawin po natin ngayon ay network cable. Ang first item po na kailangan natin ay wire, cable wire. Then, RJ45, scissor, cable stripper, cable tester, and cribbing tool. So, ang first step po natin ay kailangan po natin ikat ang ating cable wire ng 1 meter. So, wala po tayong panukat. Ang gagawin po natin, susukatin lang po natin sa dulo ng kamay natin at sa ating dibdib. So, ayan na. So, yun si mga cable. Cut na po natin dito gamit ang cribbing tool. So yan, nakat na po natin. Ang next po ay tatanggalin po natin ng 1 inch ang cable wire. Wala din po yung panukat, dito lang po sa dulo ng finger nyo ang sukatan. So ayan po. Pagka kinat po natin siya gamit ang cable creeper, kailangan po dahan-dahan lang. So ang gagawin po natin after natin makat ng 1 meter ang cable wire, ikakat po natin siya gamit ng cable stripper para makita po yung wire sa loob na. So pagkakat po dahan-dahan lang. So yun nga po, sinukat ko hanggang 1 inch lang ang kailangan para mapasok po natin sa RJ45. So kakat na po natin mga cable. Dahan-dahan lang po, baka masugatan ang nasa loob. So yun, tingin ko okay na to mga cable. Then, ialisin na po natin tulad nito. So, after po na itong naalis natin ng balat ng wire, paghihiwalay-hiwalayin po natin ang wire sa loob para madali po natin maisalansan sa RJ45 para may pasok. So, ayun na nga po mga cable. Ang gagawin po natin T568A. So ang mauuna po sa T568A ay green white. So after po natin masalansan, as you can see mga cable, meron pong puti dito na kailangan natin ikat upang maayos po natin ang pagsalansan. Gagamit po tayo ng scissor para sa pangkat ng kulay white. Hindi ko po alam kung anong tawag dito, basta meron pong white pagka okay. So nakat na po natin. So linis lang. Linis lang. Tapos ayun na po, sasalansan na po natin yung green white. Pagka A-pot, kailangan mauuna yung green white and green. Dapat po kabisado nyo yun. Ay kabisado nyo yung gagawin po natin yung So ayun na. Gagawin po natin yung T568A na straight through. Ang nauuna po ay green, white, green. Then orange, white, blue, white, orange, brown, white, brown. So ayun na po. Pagpapantay-pantayin po lang natin para maipasok po natin ng mabuti sa RJ45. So, bakit ang kalungkot nyo? Kailangan tira lang yung kanyo mga ka-cable. So, ikakat ko lang siya mga ka-cable. after natin makat mga
cable, ang next step natin gagawin, lalagay na natin siya sa RJ45. Ipapasok lang natin siya. So dapat mga cable yung kaninang diniscuss ko, kung T568A ang gagawin, laging mauuna ang green, white. Pero pag B naman, orange, white. So ang gagawin natin, ang A. So nauuna, so nakasalansa. Yan, ipapasok ko na. Ganun talaga sa una. Masigip. Napasukan na. Medyo maluwag na. Okay. So, after natin napasok, I think, fix na to. Pause. Okay mga cable, after natin pasok, gagamitin na natin tong creeping tool upang ma-fix or ma-lock yung wire sa RJ45. Papasok lang natin siya dito. Natin malak ng ganito. So, katingin ko pwede na siya ito kasi na-fix ko na. Next naman tayo sa kabilang dulo mga cable. So, ganun ulit sa kaninang ginawa ko. Kailangan ipasok lang natin to tapos dahan-dahan lang para hindi matamaan ang wire sa loob. Okay? Ayun, nakat na siya. Tapos tatanggalin mo lang yung pan, like that. Tapos yun nga mga cable, so nasalansan na po natin siya like nang ginawa natin sa pan. So makikita nyo ulit sa expect nyo na yung plastic dito sa loob ng wire. Kailangan ito na, sasalansan ulit natin siya na green, white, mga ka-cable. Green, white, green. Orange, white, blue. Blue, white, orange. Brown, white, brown. Ayun na. So, pinagsalansan ko. Then, ikakat natin siya ng creeping tool para magpantay-pantay. Salansan and cut para magpantay-pantay. Diba? Ito na siya. So, sa tingin ko, napakaganda ng aking pagkakakat. Perfect. So, ipapasok na ulit natin sa RJ45. Yun. Ayos. Mga cable. So, ito na. Pagkatapos natin siya ipasok sa RJ45, i-fix na natin siya gamit ang creeping tool para malak siya ng maigi. Ayun. Tapos na natin gawin ang network cable. So, ite-testing na natin siya gamit ang cable tester kung gumagana ba talaga ang ating ginawa. Isimple natin mga cable. So, ipapasok niya lang dito. Then, sa kabila naman, ayos ba mga cable? Sabay? Sabay mga cable. Ayun nga. Mukhang successful ang nagawa natin mga cable. So nakikita nyo naman na sabay umiilaw ang magkabilang ilaw. So, ayun nga. Successful talaga ang nagawa natin. Napakaganda. So ayun lang po. Thank you for watching ng aking vlog mga cable. Goodbye!